Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ama baad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mga kapatid sa Islam at mga kababayan ang tatalakayin natin ngayon Bakit nga ba maraming mga Muslim ang nagse celebrate ng Christmas At alam natin ngayong araw po ay araw ng Christmas na kung saan ito yung paniniwala ng mga Kristiyano na si Jesus daw ay ipinanganak sa araw na ito. At insya Allah subhanahu wa ta'ala sana ito ay, ang video na ito ay magbigay linaw sa mga kababayan nating hindi muslim at gayon din sa mga muslim kung bakit nga ba may mga muslim na nagse-celebrate ng Christmas. Alam natin na ang pagse-celebrate na ito, ito ay haram, ito ay bid'ah at ito rin ay malaking paglapastangan sa kadakilaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat ito ay pag-aakusa sa ating Panginoon na siya ay nagkaroon ng anak at ito nga ay si Isa o si Jesus. Sinasabi sa banal na Quran, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ang sabi ni Allah, lam yalid hindi siya nanganak at hindi rin siya ipinanganak. At sa ibang talata naman, siya ay walang asawa وقالوا اتخذ الرحمن ولدا ang sabi nila si Allah Subhanahu wa Ta'ala raw ay nagkaroon ng anak laqad ji'tum shay'an idda dahil sa paniniwala na yan, o pagsalita na yan kayo ay nakapagsalita nakagawa ng malaking kalapastanganan sa kadakilaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala takadu samawati yatafattarna wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda halus mabiyak na yung mga kalangitan at ang mga kalupaan at gayon din bumagsak uh, gumuho ang malaking bato mawa ang malaking bundok dahil sa pag-aakusa ninyo na ang ating Panginoon si Allah Subhanahu wa ta'ala ay nagkaroon ng anak si Allah Subhanahu wa ta'ala mga kapatid walang anak nag-iisa lamang siya sa kanyang Panginoon Ngayon ang tanong Bakit nga ba may mga Muslim na nagse-celebrate ng Christmas ito yung malaking katanungan Sinasabi, bakit si ano, yung kaibigan ko Muslim nag-celebrate ng Christmas, umaattend siya. O di ba? At kapag binabati namin, nagsasabi siya ng thank you, nagpapasalamat pa siya. Iniimbita namin siya, dumadalo siya. Ito yung katanungan. Ang kasagutan napakadali lamang. Ang kasagutan ay nasa propesiya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanyang sinabi, la tattabi'anna sunanal la tattabi'anna sanan alladhi sanan man kana qablakum shibran bi shibran wa dira'an bi dira'an hatta law salaku hatta law salaku juhra dabbin la salaktumuhu okay ay sa pinakamalapit itong kaulugan sinasabi sa hadith ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam katotohanan na susundan ninyo gagayahin ninyo ito ay nasa propesiya po gagayahin ninyo ang mga taong nauna sa inyo dangkal sa dangkal ibig sabihin kahit yung isang dangkal Ganito yung gawain nila gagayahin natin gagayahin ng mga muslim dira'an bidara' isang kisib kisib sa kisib dangkal sa dangkal kisib sa kisib gagayahin nila yung dira' ito bisig pala bisig sabi dangkal sa dangkal bisig sa bisig gagayahin ninyo ang mga nauna sa inyo ang sabi ng mga sahaba ya rasulullah al-yahud wal-nasara o sugo ni Allah, sila ba yung mga Hudyo at mga Kristiyano? Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oo. Sino pa ba? Kung gayon mga kapatid, ang propesiya na ito ay nabanggit na sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1400 years ago ang lumipas, binalitaan na tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may mga Muslim nagagaya sa mga hindi sumasampalataya. Sinabir ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." Sino man anya ang gumaya sa kanilang mga walang pananampalataya, gayahin ang kanilang mga tradisyon, ang kanilang mga kultura, ang kanilang mga ada, ang kanilang mga paniniwala, ang kanilang pananamit, ang kanilang pas, ang kanilang salita, ang kanilang mga kilos ay kabilang sa kanila. Kaya wag po tayo magtaka mga kapatid sa Islam at mga kababayan kapag meron po tayong mga kababayan na viewers ngayon at sumusubaybay sa ating page, wag po tayong magtaka kung may mga muslim sa kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu, uh, sa nagse-celebrate sa uh, araw na ito. At gayon din, sa din na ba, eh, may mga muslim na nagse-celebrate at alam natin na ito ay bidra. Pero bakit maraming gumagaya? Hindi po ba? Bakit may mga naghahanda? Sapagkat ito ay nabanggit nabanggit ito sa hadith sa propesiya ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya wag po tayong magtaka mga kapatid no magtaka tayo kung uh, tayo magtaka kung bakit gumagawa ang mga muslim ng ganitong kung yung mga kapatiran natin na pinanganak na muslim Okay? Kahit mismo yung mga Arabo, nagdiriwang sila. Yung iba, particular dyan sa Dubai, nagikisama uh, nakikisama sila. Sa mga ganitong paniniwala, huwag po tayo magtaka sa pagkatiyan ay nabanggit nga sa hadith ni Prophet Muhammad SAW. Ngayon, ano, ano naman ang role mo kapag nakakita ka ng isang Muslim na celebrate ng Christmas? Ang gagawin mo, kapatid na Muslim, sinasabi sa hadith, Man ra'a minkum fal yugayiru biyadeh. Fa'in lam fabilisani fa in lam yastati' fa biqalbi wa dhalika iman sino man anya ang maka irhamukallah sino man ang makakita sa inyo ng gawaing munkar gawaing kasalanan baguhin niya ito sa pamagitan ng kanyang kamay kapag hindi niya kaya sa pamagitan ng kanyang dila kapag hindi niya kaya sa pamagitan ng kanyang puso at ito na yung pinaka mahinang pananampalataya Baguhin po natin mga kapatid. alalakal tayo po ay magtuwid, magkorek uh, mag-correct sa mga kapatirang muslim na naliligaw. Tandaan natin ang mga kababayan natin kristyano kapag Eid natin, no? Eid. Tayo ay sa kasiyahan natin, hindi sila nakikisama sa atin. Hindi sila nakikisama sa atin. Okay? Marami sa kanila, Oo, oh, may mga katrabaho tayo, bumabati yung mga gumagalang si Islam, yung mga raw may respeto sa atin bilang isang Muslim, nandyan sila. Bumabati sila, Eid Mubarak, okay? Nagkasabi sila niyan hafi Eid al-Adha, hafi Eid al-Mubarak, bumabati sila. Pero yung karamihan sa kanila po, hindi nila ito ginagawa. Dahil sinasabi sa banal Quran, walang tarda ang kaliyahud, walang nasara, hatta tatabi amilatahum. Kailanman ay hindi kanila kalulugdan hangga't hindi ka sumunod sa kanilang mga pananampalataya sa kanilang mga gawain sa kanilang mga paniniwala. Tayo, hindi sila sa atin sumasama kapag Eid natin, 'di ba? Hindi sila masaya. Pero tayo kapag Christmas. Oh, anak ko, Christmas nila, tuwan tuwa tayo. Nakikibagay tayo, nakikisama tayo kapatid na Muslim. Maging proud ka na Muslim ka sapagkat ikaw ay naniniwala na nag-iisa lamang ang iyong Panginoon, siya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babalik tayo sa history mga kapatid. Okay? Balikan natin ang history. Bago ipadala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito sa mundo, ang mga Arab dito sa Mecca, alam natin, hundreds ng mga shirk, mga Diyos-Diyosan na nakapalibot sa Kaaba ang napakarami. May mga Arabo na sumasamba sa bato, may mga Arabo na sumasamba sa araw, sumasamba sa buwan, sumasamba sa puno, sumasamba sa mga hayop, iba't ibang uri ng diyos ang nandyan sa Mecca hanggat nagpadala si Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang tao mula sa kanilang angkan na tinatawag nilang Al-Amin As-Sadiq. Ano po? Tinatawag nila si Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mapagkakatiwalaan at taong tapat. Nagpadala sa angkan nila Inutusan nila, inutusan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala na himukin ang mga tao na sa ng isang Diyos. Hanggat nagkaisa, ito po sa gitang silangan, nagkaisa ang lahat ng nandirito ngayon na ang Panginoon ay si Allah lamang. Nagbago ang kanilang paniniwala, nagbago ang kanilang mga ugali, nagbago ang kanilang mga kultura, naging mabuti sila. At ngayon, dang dumating ang katotohanan, nagkaisa ang lahat nagkaisa, nagkasundo ang lahat, naging mabuti ang lahat. At paglipas ng panahon, dito na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na darating ang panahon at ang susunod sa panahon na yan ay mas masama kung ano ang meron. Kaya sinabi sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairul qurun qarni." Ang pinakamainam na panahon, ang panahon kung nasaan si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umiiral at ang susunod dito at pagkatapos susunod dito. Kaya tayo ngayon, akala natin masama na 'yung panahon natin dahil laganap na 'yung ngayon, may pandemic, ano po? Lumalaganap 'yung peste, tapos 'yung zina, 'yung alak, laganap na. Tapos 'yung mga kalamidad sa Pilipinas ngayon, binabagyo, binabaha, hindi po ba? Huwag natin akalain na masama na ito. Hindi. Darating ang panahon na mayroong pang mas masama dito. At ito yung sinasabi sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mayang ani anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi siya nagsasalita na naayon sa kanyang kagustuhan. Bagkus ito ay revelasyon mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam, ang lahat po ng nang nangyayari sa panahong pangkasalukuyan, ito ay nabanggit na sa propesya ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit nagkaroon ng pandemic? Bakit nagkaroon ng corona ngayon? Nabanggit ito si Propeta, nabanggit ito sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya kapag lumaganap na yung zina, ano po, yung boyfriend girlfriend na yan, yung date date na yan, lumaganap na yan. Kapag lumaganap na yung alak, lantaran na magpapadala si Allah subhanahu wa ta'ala ng waba. Ano? Yung waba, ito yung peste. Ito nangyari na ngayon. Kasi alam natin, particular sa West, lagi natin naririnig sa Islam yung katagang garb. Ano ba yung garb? Yung garb, ito yung Amerika, yung France, at yung Europa. Sapagkat noong araw, bago pa dumating ang Islam, yung mga tao sa kanila is nakaubad. Hindi, sila, hindi nila alam, hindi nila kayang takpan ang kanilang katawan. Nabagit, nasa history po ito mga kapatid Alam natin ito, napag-aral natin ito Yung kanilang kultura Walang batas, walang mana, wala Sapagkat hindi nila alam ang batas na umiiral sa kanila, batas tao. Nung dumating ang Islam, nagustuhan ng mga tao kung ano yung kagandahan ng Islam ni ng buong gitnang silangan ang aral ng Islam. Sa propesya niya ni Propeto Muhammad SAW, nangyayari na ngayon. Kaya huwag tayong magtaka kung bakit may mga Muslim, mga kababayan na nagse-celebrate ng Christmas. Okay? May mga tao pa may mga Muslim pa nagsasabi na uminom ng alaf. May mga Muslim pa na sinasabi nila yung hindi nagsusuot ng tamang hijab, ano? Yung iba na 'yon panahon natin ngayon, kailangan tayo ay makiuso, huwag tayo magtataka sapagkat 'yan ay nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung meron po kayong katanungan na kapatid, sa ilang viewers meron tayo 350 viewers na nanonood ngayon. Welcome po tayong magtanong pansamantala habang nagaantay po tayo ng Salatul Asar insya Allah subhanahu wa ta'ala walang bawal sa happiness kahit minsan lang hindi ko tayib may mga katanungan po ba insya Allah subhanahu wa ta'ala Nakakatakot kasing question answer eh Pero Insya Allah O si Ustad Adam Wais Waalaikumsalam Rahmatullah Barakatuh Shoutout yan Ustad Weiss <laughs> Hindi, hindi po tayo Nag-shoutout Salam-salam lang Ito may katanungan Si Abdurrahman Assalamualaikum Rahmatullah Barakatuh Ang pamilya ko Ay hindi Muslim Liban kay Papa Ngunit hindi ko Hindi ko naman siya nakakasama sa bahay. Maari po ba silang tulungan pag uh, prepare prepare sa pagluluto para sa paghahanda nilang Pasko? Ngunit ang niyet ko lang ay matulungan sila na magluto hindi para mag asikaso, makisalo sa kanilang pagdiriwang lalo na ako lang din naman ang nakakatulong nakakatuwang nila sa gawaing bahay. Ano po. Uh, hindi po pwede yan kasi maaari, maari ka kapatid makiusap sa kanila na ang pagtulong sa paghahanda, sa pagkain, sa pagdiriwang na yan ay kabilang sa pagsuporta sa kanila. Kahit yung niyat mo ayaw mo. No? Dahil tinutuluan pa rin sila upang maisagawa nila o maiselebrate nila ang Christmas. So, hindi po talaga pwede. Maaari ka naman makiusap sa kanila. Ano po? Talagang mahirap ang mga kalagayan ng balik Islam. Pero kung babalikan mo ang kasaysayan, ang kasaysayan ng mga sahaba kasama ni Propeta Muhammad SAW, mas mahirap po ang kanilang kalagayan. Kasi hindi lang pamilya nila ang, ang umayaw sa kanila, ang tumalikod sa kanila. Bagkus, ang mga tao sa kanila, pinagtangkaan, pinatay ang kanilang mga nanay, harap-harapan nila. Ano po? Marami mga ganitong kwento sa panahon ng mga sahaba radiyallahu anhum. Kaya ang mainam kapatid, huwag po tayong tumulong sa kanila. Naintindihan naman nila tayo eh. Kasi ang mga kababayan natin na hindi Muslim, ginagalang tayo at nirespeto tayo. May lalo na sa panahon ngayon, nandito na yung paggalang sa bawat isa, nakakaunawa, lalo na kasama sa trabaho, ginagalang kanyan at nirespeto nila. At maunawaan naman nila yon Tanong, ano po ba ang parusa sa mga balik Islam na bumalik sa katolik Sukran? Kapag napatunayan na sila ay nagbalik, ang hukom niyan, kapag tayo ay nasa Islamic country, ano po, bawal sa Islam yung ridda. Dahil ang pagmurtad sa Islam, ang paglalaro, ang paglaruan, ang pananampalatayang Islam, ito ay kabilang sa daruriyatul khams, yung limang bagay na pinangalagaan ng Islam, bawal po ang paglaruan ng pananampalataya. Kung nasa Islamic country at malaman ng hakim, ng namumuno na yung tao na yan, nagbalik sa kanyang pananampalataya, paparusahan po siya ng kamatayan. Auna, sasabihin sa kanya, magbalik ka kay Allah dahil uh, pumasok ka na rito. Kapag ayaw niya, yan po yung parusa sa kanya. Ano po? Pero tayo sa Pilipinas, hindi natin pwede gawin yan dahil hindi po tayo Islamic counter. Tandaan natin. Hindi po pwedeng gawin yun. Bawal sila sa supporton sa pagluto, sa paghahanda. Salamat alaikum. Paano po ang kapitbahay na naghanda maghatid ng pagkain? Kapag naghatid ng pagkain, tanggapin mo. Basta yung pagkain na yan, walang halong haram. Walang problema ron. Ano po? Pero kapag, ano, uh, alam mo na Christmas, tapos umaasa ka na hatiran ka ng pagkain, umaasa ka, is mali po yun. May mga ganyan kasi yung O Christmas nila ngayon, antay tayo, dadala nila. Hindi naman tayo mag-celebrate. Pero mag-antay tayo kasi dadala nila tayo ng pagkain. Mali po yung ganyan. Pwede raw ba? So, ang galit na lamang po. Nakakatakot po ang question and answer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, insya Allah, kung meron, pong, kung meron tayong kasamang sheikh, insya Allah, doon po tayo mag sumagot sa mga question and answer. Nakakatakot po kasi magbigay ng fatwa. انا بينها تعقد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته